Itsura nito, malaki talaga 'to mga ka-G. Kanya lahat 'no, haba, kapal ng paa, katawan, kanya lahat. Pero ito winner. So, 'yun. Alam kasi nga gagamba siya. Mabilis siya, yan. Tumatawa yung misis ko, parang mali explanation natin. Yo, what up mga adi. So, gagambino pa din. Sana nag-enjoy kayo ng 3 fights natin na in-upload. So, sa mga hindi pa nakapanood nun, so manood na kayo. And ito, yung sabi ko, yung teaser niya no, sa dulo ng video ko nakita nyo. So, yan. Uy, may truck dito. Huwag mong banggain yung motor ko. Okay, may truck doon. So, ang magkalaban ay ito at yan. So, ito yung isa, napakalaki. So, 8 Gs or 7 Gs ang itsura nito. Malaki talaga ito mga ka-G. Kanya lahat, no? Haba, kapal ng paa, katawan, kanya lahat. Pero ito, winner. So, yun. Kalabitin nyo na yung katabi nyo. So, papiliin nyo na sila. Ako yan mga ka-G, kung ako, nanonood akong ganyan, ako soft drinks yan sa chicheria. So, tanungin nyo na si Badong. Si Badong mga ka-G na walang malay. Tanungin nyo kung nasa tindahan kayo na mapanood nyo to. So, kalabitin nyo na yung katabi nyo, no? Ako na ito, kung ako pipili, doon ako sa winner, no? Kasi wala pang fights yung malaki, pero sa pustahan to mga G, sa derby talaga. So, talagang doon sila sa agaw, no? Doon sila sa malaki. So, gusto ko lang itry kung kakayanin ng maliit, ng malaki. Game. Try natin. Past fights to. Pag tumalon tong malaki dito, ewan ko na lang. Kasi medyo makapal din katawan nun, pero maniit talaga. Yan yung mga idol, napakalayo. So, 7 Gs to ang tingin ko dito. Pero pwede nyo na rin sabihin 8 Gs, pero 7 Gs talaga. Game. Bibi, hindi ko makita. Mali. Uy. Dali, umiikot siya. Patong muna natin yan. Diba? Napakagaling. Yun o, may nagbibitaw doon o. Yun o. O, tingnan nyo, may nagbibitaw o. Napakagaling, napakalakas ng kalaban ko. Kalaban ko lang sarili ko. Game. Uy, tumatakbo itong malaki ah. Naku. Alam ko na kung diskarte dito. Pag ganito mga ka-G, kukunin natin tong stick. Kasi pag ganito, parang lalambot-lambutin to. Harap ka muna. Harapin natin to maliit, kasi maliit. Okay? So, game na natin mga idol. Uy, huwag kang tumalikod. Kasi malaki yung kalaban mo. Stickin na natin to, no? Harap na. So, sana mag-enjoy kayo dito. Napakalaki ng kalaban. Titignan natin kung kakayanin ng maliit. Lumaban yung malaki kasi alam niyang malaki siya. Lumaban yung maliit kasi maliit siya. Mali pala. Matapang kasi siya. Kaya siya lumaban. Pero di natin alam, no? Ako yung winner natin. Parang matatalo na ata ngayon. Yung winner natin. Parang natalo na nga. So, napakalaki ng kalaban kasi. Pero gusto ko sanang subukan, no? Kung kakayanin ng winner yung malaki. Hindi pala talaga kaya. So, ganyan ang mangyayari sa inyo mga ka-G. Pag mahilig kayong pumartida, hindi kayo mananalo. So, grabe. Binilot-bilot niya na naman, no? Meron ako dito mga ka-G. Hindi ko na pipicturean to, no? Pero picturean mo pa rin, mahal yan. Pass fight lang natin to. Bonus fights, no? So, dito na to. Kala ko, kayanin ng winner natin. Hindi pala. Lakas ng malaki. Hindi kaya. So, ito. Labas na natin. And fights na nakakagad natin to. Itong tigre mga ka-G na to. Hop muna. Itong mataba na yan.
So, parehas naman namin kondisyon to. Parehong walang fights, no? Pero dito, sa tigre siguro, makapal yung paa. Pero napakakapal ng katawan nun. So, pumasok ka muna dyan. Diyan ka sa pagkain mo, huwag yung kamay ko. Aray. Diyan ka muna. So, ito mga Aji, pass game lang to. So, tignan nyo na lang yung itsura, no? Hindi naman siguro nagkakalayo sa size to. Makapal lang talaga tong orange. At nakakatakot yung itsura kasi nga orange. Saka mabilis siya gumalaw. No? Mabilis siya gumalaw kasi nga gagamba siya. Mabilis siya, yan. Tumatawa yung misis ko, parang mali explanation natin doon ah. Mabilis siya gumalaw dahil gagamba. Yan na. So ito mga G, ito yung tigre. Bonus fights. Ito yung orange, medyo makapal. So game. Nagkatapusan na. Ayan na. Napakakapit ng tigre. Pero parang dyan ka mapipinis. Sino kaya nakabaon dyan? Patulog-tulog ka. Grabe yung orange, oh. Depensa yung orange, no? Hindi niya basta-basta pinapasok ko. Depensa siya. May tama din yung orange. Malaki yung kagat ng orange, ha? Malaki yung kagat ng orange. Oy, mga kajit! Thank you nga pala sa misis natin sa pagbibideo, no? So, cut agad mga idol. So, may tama din yung orange. So, care of misis natin to nag-video. Naku, napusuran yung tigre. Hindi na to sasampa mga idol. Titignan natin kung sasampa pa to mga idol. Malaki-laking kagat nito. Nakagat sa pusod to mga idol. Mga dyan, kagat sa pusod to. So, padaanan na lang natin, no, ng isa para makita natin. Okay. Wala talaga ata. So, finishing move. Finishing move by orange. Kung gutom ka orange, kainin mo ang tigre. So, nakakagat pa ata. Nakakagat pa ata yung tigre. Wala na talaga. So, yun. Mga idol, mga kadidyan. So, huwag niyong kalimutan na mag-like, share, and subscribe, no, sa ating channel. So, Gagambino PH. 200k and strong na tayo mga idol. So, yun lang. So, sana mapalakita natin yung ganitong kultura, no. So, hindi lang akong paglalaban ng gagamba. Re-race din ako ng mga gagamba, no. So, foreign spider yung tinatry natin, yung gagambang Japan. So, kung bago ka lang sa channel ko, hit mo na yung notification bell and mag-subscribe ka. Kasi suswertein ka ngayong taon. Promise yan, maniwala ka lang. Manood ka lang ng video ko, yayaman tayong pareho. So, ito mga Arduino. Yun lang, and God bless you all. So, ito yung gagamba. Panalo yung orange.